Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Enat. Taong 1981, Mahayhay, Laguna. Naninirahan malapit sa paanan ng bundok ng Banahaw itong si Enat at ang kanyang pamilya. Noon pa man, deboto na sila ng bundok buhat sa mga milagrong kanilang nararanasan sa lugar na yon. Ayon sa kanya, hindi lang mga milagro ang nasaksihan nila, bagkus ay maging mga nilalang na nagtataglay ng pambihirang kakayahan at anyo. Lubos din silang naniniwala sa mga diwatang nakatira sa bundok, kalakip ang mga engkantong nagpapanatili ng kagandahan ng paligid. Sabi-sabi kasi noon ng mga matatanda na kung hindi dahil sa mga diwata, hindi rin uusbong ang malusog at hitik na kagubatan na kanilang nakikita. Dahil sa paniniwalang yon nila Enat, hanggang sa kanyang kaanak-anakan, ipinasa niya ito. Naghihirap man sila noon sa buhay pero ni minsan wala silang ginawang pang-aabuso. Dagdag pa niya na maaaring dahil sa pagpapakita nila ng kahalagahan sa kalikasan, kaya na may nakakapamuhay sila roon ng payapa at masaya. Itong mga panahong ito, habang nasa kasagsagan ng pamumundok itong si Enat, meron siyang nakasalubong sa daan na isang matandang bagong-bago sa kanyang paningin. Hindi niya mawari kung saan yun nanggaling pero sigurado siya, hindi yun taga-baryo. Kalimitan kasi sa mga kakilala niyang umaakyat ng Banahaw, purong mga bata pa. Yung mga matatanda kasi sa kanila, iniiwasang magawi sa lugar, gawa ng nababahala rin ng mga ito sa panlalaro ng mga nilalang na naninirahan doon. Dala ng kanyang kuryosidad, hindi pa man nakakalayo sa kanya ang matanda, agad naman niya yung nilingon habang mahinahong tinatanong. Pagkarinig naman ito sa kanyang sinabi, bahagya naman yung napangiti habang dahan-dahang ibinababa ang suot nitong salakot, sabay sagot sa kanya ng, "Taga dito lang rin ako, iho. Pero hindi ako nakatira sa baryo ninyo. Nakita ko kayo kanina ng pamilya mo. Ang kaso nga lang, marami kang ginagawa, kaya hindi na ako nakapagpaalam na daraan." Nang marinig naman ni Enat ang sinabi nito, marahan naman siya roong lumapit para makipag-usap. Sa puntong yon, hindi niya mawari pero pakiramdam niya, napakagaan ang kanyang loob sa matanda. Yung tipong kahit noon pa lamang sila nagkita, naniniwala na siya sa bawat katagang lumalabas sa bunganga nito. Makalipas lamang ang ilang minutong kanilang pag-uusap, pansin naman niyang natutuwa sa kanya ang matandang yon. Nang medyo lubos na silang magkakilala, inanyayahan naman siya nitong bumisita sa mumunting tahanan nito. Bago sila tuluyang magpaalam sa isa't isa, merong iniabot sa kanya ang matanda na parang isang uri ng bulaklak na tumigas sa buto ng kung anong halaman. Pagkakuha naman niya sa bagay na yon, dahan-dahan naman siyang napasilay sa mukha ng matanda kung saan doon bumungad sa kanya ang napakaamo nitong itsura. "Gumamela selis ang tawag dyan, Enat. Itago mo yan. May dalayang swerte para sa pamumuhay ninyo. Hanga ko sa mga ginagawa mo rito. Matagal na kayo ritong naninirahan pero wala akong nakikitang nasisirang parte ng mga kakahuyan. Dahil sa iyong pagmamahal sa kalikasan, dapat lamang na ikaw ay gantimpalaan. Kung hangad mo akong makitang muli, hanapin mo ang pinakamataas na punong makikita mo mula sa bahay mo. Sige na, Enat. Mauna na ako sa iyo." Wika ng matanda sa kanya. Matapos naman itong makapagsalita, dahan-dahan naman itong ibinalik ang suot nitong salakot at sa isang iglap, naglaho yon sa kanyang harapan na parang bula. Dahil sa kanyang mga nakita,
Halos hindi naman siya makapaniwala, gawa ng yon ang unang pagkakataon na meron siyang nakausap na taong naglalaho. Hindi naman yun bago sa kanya, pero kalimitan sa mga nasisilayan niyang nilalang na merong ganoong abilidad ay purong nasa kaanyuan ng engkanto. Maya-maya pa, dala ng takot noon ni Enat, hindi na siya nagpatuloy pa sa kanyang pag-akyat. Habang binabagtas niya ang daan pabalik sa kanilang tahanan, meron siyang natapakang kobra sa daan. Subalit, imbis na tuklawin siya nito, nagpatuloy lamang yun sa paggapang na tila bang walang nakita. Noong una, inakala ni Enat na baka busog pa ang ahas na yon, pero bakas sa katawan nito na wala pa yung kinakain. Dahil sa pangyayaring yon, labis-labis na lamang ang kanyang pasasalamat sa kadahilanang kung nagkataong natuklaw siya nito, paniguradong hindi na siya makakaabot ng buhay sa kanilang pamamahay. Ilang araw pa ang lumipas, nagsimula nang makaranas si Enat ng mga kakaibang pangyayari. Magmula noong hinawakan niya ang gumamela selis na ibinigay ng matanda, hindi na sila nakakaranas ng anumang paghihirap. Sa sobrang swerte niya, kahit umupo lang siya ng maghapon, kayang-kaya niyang kumita ng pera. Hindi lang yon, wala na ring nararamdamang kakaiba ang kanyang mga anak na para bang kusa na lamang naglaho ang mga karamdaman nito. Sumaya rin ng husto ang kanilang pamilya na sa puntong kahit wala na silang makain, nagagawa pa rin nilang tumawa. Lumipas ang 1 linggo, unti-unti na niyang napapansin ang matandang bumibisita sa kanyang panaginip. Ayon kay Enat na, saktong 10:00 ng gabi, nagigising siya, gawa ng naririnig niya yung tumatawag sa kanya. Inutusan din siya nitong bumisita sa puno na inilahad nito, kaya na may nagdesisyon siyang yon ay sundin. Sa pagsapit ng umaga, ng unang araw ng sumunod na linggo, maaga pang bumangon itong si Enat para maghanda. Dahil sa alam naman ng kanyang asawa na wala siyang gagawin noong mismong araw na yon, kaya na may labis-labis ang pagtataka nito nang masipat siya nitong naghahanda. Walang sabi-sabi, agad naman yung lumapit sa kanya habang paulit-ulit na nagtatanong kung saan siya pupunta. Nang marinig naman ni Enat ang sinabi nito, napabuntong hininga na lamang siya habang sumasagot doon ng, "May pupuntahan lang ako. Huwag ka mag-alala. Babalik din ako kaagad. Saglit lang to. Pangako." Matapos naman niyang makapag-wika, agad naman siyang lumabas ng kanilang tahanan. Bago naman niya nilisan ang pamamahay nila, mariin naman niyang inabisuhan ng kanyang mga anak na sumunod sa lahat ng iuutos ng kanilang ina. Pagkaraan pa ng ilang minuto, kasalukuyan na ngang tinatahak ni Enat ang daan patungo sa punong kapansin-pansin para sa kanya. Hindi naglaon nang marating na niya ang kinaroroonan nito. Doon niya nasipat ang matanda na abalang-abala sa pangunguha ng gumamela selis sa ilalim nito. Pagsilay naman ito sa kanya, bahagya naman yung napatigil habang masaya siyang kinakampay. Dahil sa ginawa nito, agad namang lumapit si Enat sa matanda, bakas sa kanyang pagmumuka ang matinding pagtataka. Sa pagharap naman nilang dalawa, hindi na nagdalawang isip ang matanda na ilahad sa kanya ang mga bagay na kinakailangan niyang malaman. Ayon dito, kaya siya nito inanyayahang pumunta sa lugar na yon ay para malaman niya kung ano ang istorya sa likod ng mutya niyang dala. Pagtatapat pa nito na, maingat siyang pumipili sa binibigyan niya ng ganoong uri ng mutya, kaya nasisiguro niya si Enat ang tamang-tamang tao na magtatanga nito. Dagdag pa ng matanda na, sa puntong yon, maaaring natunugan na niya ang epekto nito sa pamumuhay ng kanyang pamilya. Enat, makinig ka. Alam kong marami kang katanungan, pero kailangan mo muna yung isang tabi. Ang pagtuunan mo ng pansin ay ang tungkol sa gumamela selis
at sa kakayahan nito. Kapag naunawaan mo na ang tungkol dyan, madali mo na lamang masasagutan ang lahat ng iyong katanungan. Wika ng matanda sa kanya. Nang marinig naman yon ni Enat, pinili naman niyang manahimik upang magkaroon na siya ng pagkakataon na marinig ang panig nito. Ayon sa matandang yun na, ang mutyang pagmamay-ari niya, tinuturing niyang dalisay ng kabutihan at banal. Madali yung mapasakamay ng ninuman, pero ang bisa nito, limitado lamang sa mga naniniwala. Pili lang din ng mga taong biniyayaan ito ng matinding swerte, gawa ng ang tinuturing na buhay na mutya ng Gumamela Celis ay yung may angkop na dasal at tamang pakain. Kagaya ng lahat ng mutya sa mundo, sila ang nangingibabaw at nagiging bukod tangi sa lahat ng kanilang uri. Gayunpaman, sa mga normal na Gumamela Celis na wala namang dasal at pakain, hindi rin yun maituturing na mahina. Sa katunayan, ayon sa gabay ng mutsyang hawak ni Enat, meron pa rin yung daladalang swerte sa sino mang nagtatanga nito. Alam kong alam ng mga taong nagtatanga nito ang tinutukoy ko. Hindi nyo yun maipapaliwanag, pero nararamdaman ninyo. Lalong-lalo na kung bukal sa puso ang iyong pagdarasal at pagpapakain sa Gumamela Celis. Matapos naman itong mailahad ng matanda sa kanya, bilang pagpapatotoo sa mga sinabi nito, binigyan nito ng pagsubok si Enat. Ang ginawa nito sa kanya, pinaakyat siya sa isang mataas na puno, tapos pinatalon siya nito sa may bandang parte ng lugar kung saan nagkalat ang malalaking tipak ng bato. Nang marinig naman yon ni Enat, hindi niya maipagkakaila ang pag-aalangan niya. Sa isip-isip niya, na kung hindi siya suswertihin noong mismong oras na yon, katapusan na niya. Ngunit dahil sa panguudyok noon ng matanda, napilitan niyang gawin ito. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya, lahat ng sinasabi nito ay totoo. Nang makaakyat na siya sa puno, agad naman siyang sumilay sa ibaba nito kung saan doon niya nakita ang taas ng pinaglalagyan niya. Sa sobrang takot noon ni Enat, ramdam na ramdam niya ang pananakit ng itlog niya. Nakakatawa man pero pangkaraniwan na itong nararamdaman ng mga taong takot sa matataas na lugar. Maliban sa parang pagpilipit ng bituka, meron ding pakiramdam na nanlalamig yung mga paa, tapos itong pananakit ng itlog. Dahil sa pakiramdam na yon ni Enat, sinubukan niyang umatras pero pagsigaw ng matanda ng talon, bigla na lamang sumunod ang kanyang sariling katawan sa sinabi nito. Maniwala man kayo o hindi, lumagpak si Enat sa mga bato ng nakatayo kahit yung taas ng tinalunan niya ay halos magtatatlong palapag. Ni galos wala rin siyang natamo na parabang may kung anong puwersa ang sumalo nito. Maya-maya pa, pagbalik naman niya sa kinaroroonan ng matanda, nasipat naman niya yung nakangisi habang iniaabot sa kanya ang isang garapong merong langis na punong-puno ng mga iba't ibang uri ng dahon at kahoy. Tuwing Biyernes Santo, Enat, ilublob mo rito ang Gumamela Celis. Taon-taon mo yan gagawin para masiguro mong manatiling buhay ang bisa nito. Wala ka mang depensa sa mga araw na yan. Huwag kang mag-alala. Gagabayan kita. Heto, bilang parte ng depensa mo, kunin mo itong dahon ni San Miguel para yan sa kabal at kunat ng katawan. Napapaloob na din sa garapong yan ang iilan pang mga karga na maaari mong magamit sa mismong araw na yon. Kagaya ng pangoob, tagusan at bungkag. Wala ka mang swerte sa Biyernes Santo, hindi ka rin magagalaw ng kahit na sino. Bungad na wika ng matanda sa kanya. Matapos naman itong marinig ni Enat, agad naman niya yung kinuha. Alam niyo, pinuno, noong abutin ito ni Enat sa gabay ng kanyang mutya, wala talaga siyang kaide-ideya
ukol sa mga sinasabi nito. Basta ang nakikita niya noon sa mga garapon, kung hindi mga buto, mga tipak ng maliliit na kahoy na hindi niya alam kung saan nagmula. Basta ang ginawa niya lang noon, walang iba kundi ang maniwala. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inilahad naman ito sa kanya ang tungkol sa bisa ng mga gamit na kanyang nakita. Ayon sa matanda na, ang bungkag ay pangontra laban sa bala at mga patalim, habang ang tagusan at pangoob naman para sa mga aral ng kaliwa na maaaring maipukol sa kanya ng sino mang taong may alam sa karunungan nito. Naniniwala ang matandang yon, sapat na yung pangontra para mailayo siya sa tiyak na panganib. Dagdag pa nito na, kaya niya kinakailangan ng ganoong karga ay para na rin mabantayan ang garapong pinaglalagyan ng gumamela selis. Bukod kasi sa kanya, maraming nilalang ang naghahangad nito. Ultimo ang mga aswang, takam na takam sa langis na pinagbababaran ng mutya. Nang marinig naman ito ni Enat, bigla naman siya noong kinilabutan sa kadahilan ng buong buhay niya, hindi pa siya nakakasilay ng isang aswang. Bagaman naniniwala siya sa ganoong uri ng nilalang, aminado siyang hindi ito umiiral sa kabundukan ng Banahaw. Bukod kasi sa banal ang lugar na yon, itinuturing din yung tahanan ng napakaraming engkantong napapanig sa kabutihan. Makalipas pa ang halos ilang oras nilang talakayan, nagdesisyon na ang matandang yon na pauwiin na siya. Ayon dito, sapat na ang mga detalyeng kanyang inilahad para maalarma itong si Enat ukol sa mga bagay na kinakailangan niyang iwasan. Ilang buwan pa noon ang lumipas, dahan-dahan ang nakaahon sa hirap ang kanyang pamilya. Yung mga anak niya, pinag-aral na rin niya, buhat sa meron na silang sapat na salapi para panggastos dito. Ang asawa naman niya, pinasubok niya ng magagandang bagay na maaari nilang mabili sa sentro ng baryo. Dahil sa mabilis niya noong pag-usbong, marami ang nagtataka kung bakit sila umabot sa ganoong estado ng buhay. Karamihan sa mga ito, kung hindi naiinggit, pinaghihinalaan silang sumasamba sa demonyo. Gayunpaman, hindi na yon pinansin ni Enat, gawa ng kusa ding tumitiklop ang mga ito sa oras na siya ay makaharap. Akala niya habang buhay nang magiging ganoon ang kanilang estado, pero lingid sa kanyang kaalaman, meron palang nagbabadyang pagsubok na malapit nang maganap sa kanyang pamilya. Isang linggo bago sumapit ang Semana Santa, merong napansin si Enat na mga tao tuwing hapon na umaaligid sa bahay nila. Dahil sa ginagawa ng mga ito, madalas naman niya yung napapansin, subalit pilit naman niya yung ipinagsasawalang bahala. Ang buong akala kasi noon ni Enat, mga namamanata lamang yun sa bundok, kaya napapadaan sa harapan ng bahay niya. Ngunit habang tumatagal, napapansin niyang parang iba ang pakay ng mga ito. Pagtungtong noon ng Biyernes Santo, matapos naman niyang mailubog sa langis ang gumamela selis, doon na nga dahan-dahang nag-iba ang ihip ng hangin. Sa pagsapit kasi ng mismong gabing yon, habang siya ay nag-aayuno sa kanyang karga, meron na siyang nararamdamang kakaiba na sinasabayan pa ng pag-alulong ng aso nila. Alam ni Enat na nakakakita yon ng nilalang, kaya ang ginawa niya, agad naman niyang dinakot sa garapon ang pangoob, kalakip ng bungkag at tagusan. Inipit niya yon sa kanyang bewang, habang ang dahon naman ni San Miguel isinuksok niya sa gilid ng kanyang bibig. Matapos niya yung gawin, agad naman niyang kinuha ang kanyang karga, kalakip ang 2 itak na naroon sa dingding ng bahay nila. Pagsilay naman niya sa kanyang asawa, inabisuhan naman niya yung isarado ang pinto. Mariin niya ring inilahad dito, huwag niya na yung bubuksan hanggat hindi pa siya ang taong kumakatok. Dahil sa kanyang naging abiso, agad naman yung sumunod ng walang pagdadalawang isip.
Paglabas ni Enat noon, doon din bumungad sa kanya ang 2 gabunang naglalakad, hawak-hawak ng isa sa mga ito ang kanyang alagang aso. Pagharap naman sa kanya ng mga nilalang, narinig naman niyang magwika ang isa sa mga ito ng, "Nabalitaan naming pinapahalagahan mo ang lahat ng buhay na malapit sa iyo. Uumpisahan namin sa asong ito. Kapag hindi mo ibinigay ang aming pinunta, papatayin namin to sa harapan mo. At kapag hindi naman umubra sa iyo ang buhay nito, isusunod namin ang pamilya mo. Huwag kang magpakakampante. Hindi mo alam kung ilan ang bilang namin na nandirito ngayon." Matapos naman itong makapagsalita, kitang-kita ni Enat ang pagbao ng kuko ng kasama nito sa kanilang alagang aso. Bagaman napapaisip na siya noon sa kanyang nais gawin, aminado naman siya, hindi niya kayang ipagsawalang bahala ang buhay ng kanilang alaga. Bukod kasi sa matagal na panahon na nila yung naging katuwang sa buhay, maraming bagay na rin ang naiambag nito sa kanilang pamilya. Ang hindi makakalimutan noon ni Enat ay noong minsang iligtas ng asong yon ang kanyang anak mula sa ahas at mga ligaw na hayop na madalas na napapadpad sa kanilang pamamahay. Pagkaalala naman niya sa ginawa ng asong yon sa kanyang pamilya, wala na nga siyang nagawa kundi ang ilabas ang garapon. Pagbitaw naman niya nito sa lupa, agad naman siyang inundaya ng gabunan ng saksak sa dibdib, subalit imbis na bumaon ito, tumalbog lang ito. Dahil sa pangyayaring yon, napangisi lang naman ang nilalang habang inilalahad sa kanya na malakas ang tangan niyang kabal sa katawan. Matapos ang mga pangyayaring yon, agad naman itong binuksan ng garapon, sabay dukot sa mutya ng Gumamela Celis na nakalubog doon. Ngunit paghawak naman doon ng nilalang, mabilis naman niya yung nabitawan, gawa ng ramdam na ramdam niya ang pagkapaso ng kanyang balat. Sa sobrang lakas ng presensya nito, meron itong nasipat na gumapang na baga sa kanyang mga ugat. Dahil sa pangyayaring yon, bigla namang napaluhod ang nilalang habang tinatangka pa ring inumin ng langis na pinaglubluban ng Gumamela Celis. Pagsilay naman doon ni Enat, dahan-dahan naman niya yung nilapitan habang nagwiwika rito ng, "Ang ginagawa mong yan, pinapatay mo lang ang sarili mo. Sa estado mo ngayon, para kang umiinom ng nakakalasong tubig. Kailan may hindi ikakabuti ng mga katulad nyo ang pag-inom sa mga langis na pinaglubluban ng ganyang karga. Oo, naiintindihan ko. Parang pulot-pukyutan ang amoy niyan sa inyo. Pero nag-iisip ba kayo? Kung ang pinagmumulan ng amoy na inyong nalalanghap ay nakakapaso, papaano pa kaya ang langis na pinaglubugan nito? Hindi sa nililito ko kayo. Ang sakin lang binibigyan ko kayo ng pagkakataon para magbago yung pamamaraan ng pag-iisip ninyo." Nang marinig naman ang kasama nito ang kanyang sinabi, mabilis naman siya nitong sinugod, ngunit kahit anong gawin nito, wala yung kakayahan na siya ay mapangibabawan. Kahit nga hindi na noon gumalaw si Enat, walang kakayahan ng gabunan na malapatan siya ng pinsala sa katawan. Makalipas lamang ang ilang minuto, nang mapagtanto naman itong baliwala ang kanyang ginagawa, nagdesisyon na yung lumayo sa kanya, subalit bago pa man niya yun maisakatuparan, doon na niya naramdaman ang nagniningas na presensya ni Enat. Paglingon niya sa kinaroroonan nito, nasipat niya yung mahinahong naglalakad papalapit. Sinubukan pang umatras noon ng gabunan, pero sa sobrang lakas ng presensya ni Enat, na kaya niya yung matigalpo ng walang binibitawang buhay na salita. Dahil sa pangyayaring yon, napilitan namang inumin ng kasama nito ang langis mula sa garapon nitong nakuha. Ngunit paglunok nito sa langis na yon, naramdaman na lamang nitong umaapoy ang kanyang laman loob. Hindi naglaon, paulit-ulit na itong sumisigaw
hanggang sa tuluyan niya na yung ikamatay. Matapos ang pangyayari, agad namang kinuha ni Enat ang Gumamela Celis para maibalik sa garapong pinaglubugan nito. Nang maisakatuparan niya na yon, hindi na rin siya nag-alangan na paslangin ang nilalang na natigalpo. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, napabuntong hininga na lamang siya habang karga-karga ang alaga nila. Lumipas ang gabing yon, naging normal naman ang kanilang hanap buhay. Gayunpaman, ang trabaho ni Enat, kung hindi magsasaka, mamumundok. Ayon sa kanya, habang tumatagal, mas napapalapit pa siya sa matandang kanyang nakilala. Kalaunan, napag-alaman na rin niya na ang matandang yun pala ay siyang gabay ng Gumamela Celis. Okay, opinyon ko sa kwento. Gumamela Celis, taong 1981. Imposible namang bumili si Enat sa amin ng Gumamela Celis, no? Kasi 19 kopong-kopong pa to eh. Sobrang tagal na ng kwento eh, no? Pero alam ninyo, sobrang dami talagang gamit ng Gumamela Celis. Napaliwanag ko na yan. Mula noon pa, way back, 2 years ago, 3 years ago. Parang sa Facebook page ko pa ata yun. Kasi bukod sa swerte talaga na binibigay ng Gumamela Celis, meron talaga yung napakatinding proteksyon. Sobrang subok na yan. Siguro kung nakafollow kayo sa Facebook ko ng 2 years ago, makikita nyo lahat ng patunay tungkol sa Gumamela Celis. Meron dyan yung bigla-biglang nagkakaroon ng sales, biglang nagkakaroon ng pambayad sa ospital, tapos lumalakas yung negosyo. Basta, ang daming patunay niyan sa Facebook ko. Subukan ninyong mag-scroll sa Facebook page ko, yung Ang Pinuno. Makikita nyo lahat dyan. Pero masasabi ko sa kwento ni Enat, parang kakaibang Gumamela Celis ata tong tinatanga ni Enat, no? Kasi gabunan na yung kaharap eh. Alam naman nating lahat na sobrang lakas nun, di ba? Tapos parang sa sitwasyon ni Enat, wala naman siyang alam pagdating sa mga lihim na karunungan. Meron man siguro, karampot lang, pero kaya niyang itigalgal. Ibig sabihin, kaya niyang mapatigil yung gabunan. Gamit-gamit lamang yung Gumamela Celis. Tas tungkol naman dun sa langis na pinagbababaran, ano lang yan? Pwedeng langis ng nyog, o yung bao na may 3 mata, o yung walang mata. Yun lang yung mga pagpipilian natin na pwedeng inumin nung aswang na yun. Kasi nga, parang honey, yun yung amoy nila ron eh. Pero ang hindi nila alam, pinagbabaran pala yun ng Gumamela Celis. Ending, sunog-sunog talaga sila dun. Kasi buhay na buhay talaga yung Celis. Once nga bumili kayo ng ordinaryong Celis, automatic buhay na yun. Paano pa kaya kung meron kayong dasal na ipapakain? Diba? Marami ring iba't ibang dasal para sa Celis. Nakadepende na lang yan. Kung pang-proteksyon, pang-kombate, pang-paswerte o kung ano pa. Pero dapat sama-sama lahat yun. Kaya kapag bibili kayo ng Gumamela Celis, tingnan nyo muna ng maigi. Kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.